Magandang araw po sa inyo, Miss Selena. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Berto. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa bagong yanggaw sa Negros. Hindi ko na sana ito ibahagi pa sa inyo, Miss Selena, dahil baka walang maniniwala sa akin. Subalit na pagtanto ko na sa kanila na yun kung ayaw nilang maniwala. Marami na rin akong napakinggang mga kwentong kababalaghan at dahil doon ay sobra akong humanga sa kanila dahil sa kanilang katapangan. Sa totoo lang, Miss Selena, ay mahirap magkwento sa iba sa mga ganitong karanasan. Lalo na nasa moderno na tayo ngayon at kunti na lang ang naniniwala. Ngunit gusto ko pa rin itong ibahagi sa inyo dahil alam ko na may naniniwala pa rin katulad ko. At ito ang buong kwento. Habang naglalakad ako noon, pauwi sa amin, ay meron akong nakitang maraming mga tao na tila ba meron silang pinagkaguluhan. Kaya lumapit ako rito para makiusisa. Noong nasa malapit na ako, ay nagtanong ako sa isang matandang lalaki. "Manong, ano po bang meron dito? Bakit nagkagulo yung mga tao?" May nakita kaming bangkay ng bata, iho. Sobrang walang awa ang gumawa nito sa kanya. Bakit pa sa dinami-dami ng tao ay bata pa ang kanilang pinagdiskitahan? Wika pa ng matandang lalaki na sobrang galit na galit. "Naku, ganun ho ba, Manong? Kawawa naman. Pwede ko po bang tignan?" Mas mabuti pang wag mo nalang tignan, iho. Dahil natitiyak ko na hindi mo ito magugustuhan. "Saglit lang naman po, Manong. Sige na po." Ang tigas naman ng ulo mong bata ka. Umuwi ka na kaya sa inyo? Dahil may usap-usapan sa baryo natin ngayon na may bagong yanggaw na gumagala dito sa atin. Kaya ikaw mag-iingat kang bata ka. Umuwi ka ng maaga sa inyo at huwag kang magpagabi. Wika pa ng matandang lalaki. Matapos niya iyong wikain, ay nagpasya na lang ako na umuwi na sa amin dahil baka hinahanap na ako ng nanay. Napalingon pa ako sa matanda bago ako umalis. Subalit nakasimangot lang ito sa akin. Kaya nagpatuloy na lang ako sa aking paglalakad. Makalipas ang ilang minuto, ay nakarating na rin ako sa aming bahay. Ikukwento ko sana kay nanay tungkol sa aking nasagip na balita. Subalit pagtungtong ko pa lang sa aming pinto, ay agad na itong nagsalita. Berto, buti na lang nandito ka na. May sasabihin ako sa'yo. Huwag ka nang lumabas tuwing gabi, ha? Madalas ka pa namang umalis. Naiintindihan mo ba ako? At kapag tapos na ang inyong klase, huwag kang umuwi kapag hindi ako dumating dahil susunduin kita. Tugon pa noon sa aking nanay, Miss Selena. "Nanay naman, ngayon mo pa ako susunduin, matanda na ako. Nung grade 1 ako eh. Umuwi nga lang akong mag-isa. Ngayon pa kayo nagkaganyan sa akin, malapit na ako mag-graduate ng elementarya." Sagot ko pa noon sa aking ina, Miss Selena. O siya, huwag ka nang magreklamo. Buti nga susunduin kita. At saka ayaw kong mapahama ka. May aswang na gumagala sa atin ngayon. Kaya kailangan nating mag-ingat. "Opo, Nay. Yan din ang sinasabi ng matanda sa akin kanina." Sagot ko pa noon kay nanay. Matapos yun, ay maaga kaming naghapunan. 5:00 pa lang ng hapon, ay nakasarado na ang aming bintana at ang aming pintuan. Mga bandang 6:00 ng gabi, ay nasa kwarto na kami noon. Si Mama naman, ay nakaidlip na nung mga oras na yon. Dahil na rin sa pagod, dahil sa kanyang pagtatrabaho buong araw sa bukid. At habang ako naman ay hindi pa ako makatulog, kaya ang tanging ginawa ko noon ay naglalaro ako ng aking mga lastiko. Tuwang-tuwa pa ako noon habang binibilang ang mga ito. Hanggang makalipas ang ilang sandali, ay merong kumakatok sa aming pintuan. Noong una ay hindi ko lang ito pinansin dahil baka wala lang ito.
Ngunit habang tumatagal, ay palakas ng palakas ang katok. Kaya medyo nakaramdam ako ng takot nung mga oras na yon. Tumingin ako kay nanay at nakita ko sa kanya na himbing ito sa kanyang pagtulog. Kaya hindi ko na lang ito ginising pa. Dahil hindi tumigil ang pagkatok, ay dahan-dahan akong tumayo at nagtungo sa aming pintuan. Sino kaya yung nasa labas? At ano naman kaya ang kailangan niya sa amin? Wika ko pa noon sa aking sarili, Miss Selena. Sino ka? At ano ang kailangan mo sa amin? Tanong ko pa. Naghihintay ako na may sumagot sa akin, Miss Selena. Ngunit 2 minuto na ang nakalipas, ay wala pa ring sumagot. Ayaw mong sumagot ha? Hindi ayaw din kitang buksan. Sigaw ko pa noon, Miss Selena. Nung matapos ko iyong wikain, ay may naririnig na akong boses. Iho, makituloy lang sana ako. Buksan mo lang tong pinto. Ako yung lalaking nakausap mo kanina. Ano ho? Kayo yung lalaki kanina? Paano niyo nalaman ang bahay namin? At ano ang ginagawa mo rito? Ang dami mong tanong, bata. Buksan mo na tong pinto. Wika pa noon ng lalaki sa labas. Sinabi niya na siya raw yung lalaki na nakausap ko kanina. Pero may napapansin ako sa kanyang boses. Para bang may kakaiba. Ikaw po ba talaga yan, Manong? Bakit nag-iba yung boses mo? Hindi naman ganyan yung boses mo kanina. Tanong ko pa. Oo, ako talaga to. Bakit hindi mo buksan yung pinto para malaman mo yung totoo? Wika pa noon ng lalaki sa labas, Miss Selena. Kung kaya't napaisip ako sa kanyang sinabi. Hanggang sa dahan-dahan kong binuksan ang aming pinto. Noong pagbukas ko, ay bumungad sa akin ang nakakatakot na nilalang. Mapupula ang kanyang mga mata at mahaba ang kanyang mga kuko. Kung kaya't napasigaw ako noon sa takot, Miss Selena. Aswang ka! Nay, gising! May aswang! Sigaw ko pa noon na sobrang nataranta. Buti na lang ay gumising agad si nanay. Agad namang lumapit sa akin si nanay at hawak niya ang kanyang itak. Hindi mo makukuha ang anak ko. Dumaan ka muna sa akin. Wika pa noon ni nanay na sabay winasiwas ang kanyang dalang itak. Subalit sa hindi namin inaasahan, ay bigla na lang naging anyong aso ang nilalang na iyon. At agad itong pumalipas ng takbo at nagtungo sa may mga tubuhan.